Magrasyang bengi po kay kayo kalagran ming kakrusada. Malaos kayo po kikatang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Ngayon po nga bulan ng Agosto, pagmasosyan tayo po yung bulan na po ding pari. Uling anya pong August 4, pagmasosyan tayo po yung kapiesta na pong St. John Maria Vianney. Kaya marapat mo po ding kikatang pong bisita, kalupa na pong St. John Maria Vianney, ding mayap at banalapari. Mayap pa bengi po, kalagaraming among. Maya pa evening among. Maya pa bengi po, kaya kayo nga panalbe, kaya ni King Facebook, ang pupureng followers King Radyo. Maya pabengi po kay kayo nga po, at yun na kaya na naman po, ng paring mataba, at masaya kami po nga kayabe ng apuntok pasibayo, kaya ni kaya kayong programa. Alane naman pong balong gawang guest na niya, kami na naman pong atsuken eh. Pota pong mga luluya ping radyo, kailangan mi po suporta iwamong. Kasi po, iamong, trending lang po rin ka doon pari. Iya po, atin niyang metong video, 3.4 million viewers. Yes. Antita na ako po kasikat ngayon eh. Anyano nga ako po kay kayo, patsikit ko po, magpa-autograph na ko po ka na ako. Iba't iya po may 1 point something million. Salamat po, karetang menalbe. Pero mas virus siya po ka. Oh. Nang panandaman mo kung viral ka. Actually, may bigla ko. Itang video nga ito. Actually po, imikisala na ka dito, puntok na po. Kaya po itang video nga ito. Kaya po asahan na that time na gagaga ko, may video ko po. At tanyang balita ko na mo, tapi mag-virus na nga pong may. Salamat po, karetang may kapanalbe, at karetang may mag-comments na po. Sabi ko bin, siguro pagkakataon ko ini, para apayabot ko kay kayo, na ano talaga milyari po ka na ako kanito, talagang may dala ko po kitang mararapat ordinasyon that time. Anyay ko po apigilan ng kanakong emosyon that time. Manuwala kanta mo? Bala mo muna yung karagul kaya balwag kay pangapahari na rin tanga duwa. Kiyak-kiyak kaya. Alibanta po mas balo yung konteksto na niyan. Di patagon po kasi. Ketang mumo ng ordinasyon. Misiping kami. Harapan miya po yapon to. Anyapin po niyang akit kung manangis ne. Kilbit kaya yapon to. Bidyome nga ako. Binidyone po. Niyang kadua. Keta naking Florida ito niya mo. Kay ba't akit ko na naman, manangis niya naman, misiping na kaya na naman. Kablibalitan ko na naman niya puntok. Mong, bidyome ako, bidyome, mga gane naman ako. Siya ko ba, luwak paling makatutok kayong video. Anyaya, makarukuyang mga niyan. Then na mga haliwa, balararugo, matudtud yun. Pero yung tutunay ito, burikeng matna, bangka dito luntong kikyak yun. Oray nga liwang may mag-comment dugo, wat ka numigatin niya pang ordinasyon, matudtud niya, muwapi naman. Opo, ko po matutod ka nito. Ko mo po bisang marapuling po, mag-viral na kayo na naman. Pero itapi po, mag-viral na kayo po, nining paring mataba. Ito. Pero masadila po rin comments mo, lalo na po niyang kikya kayo. Mumuna kasi balada rin tao, itang sasabihan da ka rin, in pari tao yan naman yada. Kaya, sebayan ko na lamo, pero idabalo, makapakyak. Ay ba't atin pang maraming pinagdadaanan si Father, ana. Kaya ilang po manual lang kitang ordinasyon, kaya balada po tingay pagdaanan. Okay na kayo man po. Wapin po. Pero sabi natin po nga puntok, dito ang aliwang comments. Totoo mo naman ito sasabihan da na anyang manakit lang paring kikyak, na kami mo naman pong pari at kami naman pong pagdalanan, na at kami naman pong harapan na kapag subukan, anyan kaya mo naman naiwasan mo naman po yung mga pakyak kami naman, paminsan-minsan. Ikaw mo ang kapinakatatalong kinyak? Anya pa mong, I think yesterday, kasi na pun was the 10th year death anniversary ng tatang. At tapintang metong kareng mases ko, in-offer kayo. Pero yun naman makahing lunto. Medyo kaya mo, teary-eyed, medyo atin tinulon ditak. Siyempre, aluwa mo rin po tangagan na kamor, guren pengari mo na. Nya, yung paring mataba, ay yapan eh, paring masaya. Nang kaya po, ating kami naman pinpundaramdaman na panamdaman keng lugmi,
mabayat mo naman. Pero siyempre, makananumeng i-lighten up pa si bayo tayo, ito yung importante ka rin. Tsaka mas pogi po yung paring matabang Miley kesa aking kikyak-yak. Kasi kinyak-yak po ini, Diyos ko, isumpaya po yung itsura na. Anya po yung kikyak, peka pa nabilin na po ka ako yan, anyang maurot din ko. Yapong Arnie, yapong Pep, ampo yapong Ariel. Eka kikyak, maksura ka, ngarak ako. Anya pigkapilitan ko, ako po kinyak, anyang ordinasyon ko. Ang ganyang pasalamat na ako, amo yung kinyak. Bakit mo? Oo, ulong to, kung maksura ka yung TV. Kaya kayo mong na mas makatouch in sacrament of anointing o kotang mete ng tao. Kasi siyempre lagi tapo magmisa na yun. Kaya mag-anoint. Ang kayo po bala na rin tao itang balang batutana na itang bala mo. Then sacrament itang bala mo alabasan mo la mo. Pero ni misan kikyak makanyan na. Ako mas maralas kong madadala kay Mete. Kasi meto ko po sakit o ini po kay katamo na mo po inapanyabyan niya po. Sikreto kaya po ini. Anya maging pagaga ko. Lipat si may nakit kong kikyak. Mga patuki ko. Maralas sa ting kikyak karing Mete. Anya po tang may nakit na akong kikyak. Agyang ikay makakilala ng Mete. Gagagan ki. Bala mo close kami uling mga patuki ko king gagada rin kematen. Anya maralas ako karikuha kakit sarili ko mga palwa kareng Mete. Muli na pindetan pamilya ng kikyak mo naman kabang magmisa. Yako mong keng sikol, lalawin kitang disposition na ning familia. Ning kayos tong ing pamilya tanggap na na. Kay ba't medyo kahit mo kayong masakit, magkakasakit na talaga. Talagang idawon ko na eh. Pero nang kay atin may katagon, tang natin pang akit mo rugo, tinya pang anak kalatilat eh, tang mga niyan. Kay ba't very young, may kasakit yang malubha. Malabo itang nang kay, ilaban niya pa po ginoy tang mga niyan. Tang malyari po, ikabaye pa, huling nakalpang mamasa kaya, mga niyan. Karin ko mas mga touch mo itang balo mo at inya pang kailangan gawan, tinya pang misyon, at inya pang responsibilidad dalakwan. Ita medyo maiyantig kang bagya. Yan kay even after na ning sikol, pakibalita niya kung stane nga mo karela. Pero yung maralas po, then puputala na pong masakita pong may, kadalo na po. Uy, Mamamatela po. Uy, ating kupalinan niya, mong delare ka na ako, makay ambulansya na, inuliran eh. Nang makanya. Oh. Kaya sabi ra ka na ako, mo nga na, lanyan nyo na po, wala na po, linan niya, kaya mo. O Namilar eh. kay bakyan nila niya, after a few weeks, okay na eh. Mira siya pa po Amerika. May kaya pulo ya pang banwa Amerika. Wow. Wow. Kaya tamete yarin. Asi matuan eh. Anyake kayo kang pumasakit ka nga pong may ko pumunta, magpakabaya pong biye. Diretso naging banwa na mo. Diretso yung pakimbalo. Bala ko mo malungkot kayo po potang di taking collection. Mas mga pakyak. Makakapagyak mo na Masaya ko, may tuming panalangin ko, pumunta maglanya ako. Kabang lalanyan ke, mamamanyas, ginuko. Puta, ko ni hatalan, puta, Niyapin dapat mabiyaya, pero atin na ako metong karanasan, JBL lamong, maglanya ako. Kabang lalanyan ke, 12:45, aning metong. 12:47 na, muli sabihan po kanta, yapin ng oras ng kamatayan, direta siping, na makaward la kasi eh. Pinanditing ka na ako na yung kukulayit. 12:50 nga, haro, Diyos ko nga ako. O makapasoso na kapune po. That was the first time mamaglan niya akong binigay. 12:50 nga na kay Batsindu ko ne, may payari ne. Kayo po, ati mo po maglanyata mo po. Miras taking pamaglanya na mo. Kita ba kaya? Po maglanyata mo. Nang kayo kasi ako, napungkasay ka na ako itang idahon ke. Kawaritin po nga itong klase na, itang metong pampalakas, yung metong idahon me. Kasi po nga kay ko ring pamilya, bala magado ako pulong. Pero at the end of the day kasi among,
Panwala niya rin kayo na pong bala nga mo pamurin keng Kaburiana po keng Gracia na ni nga pong gino. Kaya naman kasi maksalali kay katamit Lagi mo makutang mo. Iti mo family member, agyoyo. Lanyan. Family Kapamilya. member. Tatang, Yako. ma, kapatad. Kaya ako mo nga niya medyo mga palwa ko na hapon because I remember the day yan yung itatang. Kasi niyang kang mako mong ipaintagon po alako at suko po Holy Land. So may walay mako alako man kaya ti Pilipinas. Pero niyang kantatang luwalungob na po kasi hospital. Kay but we thought itang Aldo nga ita, July 28, 2014, metong yakaretang lumob yung hospital, kay lumwalya, lumob yung hospital, lumwalya. Nga po niya sabihan ng dalada ni ICU, halos pauli na kami, may kakapatad. Kay ba tinahos na kami muna, may grabe ya kano. May palubang ko rin kapatad. Tutukiya ko ng payaos da mo. Kasi, ala na kano. Ay Diyos ko, ita po, peka masakit niya siguro ita. Karenggang linan niya ako. Tapong, sa send off mo umeka, kaladwang bininyagan nga mo, sasabihan ng pangapari mo. Umeka bininyagan nga mo. Pero yung pangayanak, sabihan, halika pa, halika pa, halika pa, kaya halika pa. Kasi 1 year ya pa po may walay makanta. After a year, tuki na itatang, anyapin, brimisana, halipa. Tapong bala mo milalaban yung pangapari mo, po yung pangatao mo, pangayanak mo. Yan na po kasakit. Pero eventually, kakupin kaya kayo nandin, kayo na pong bala. Uy, taya natin bala, king wane. Tsaka din pingari mo, mong ilang may kaawanin, eh. At tatandaan ko lang po, itang model na talaga kami. Kaya siguro agad yung tinok Nemo. Anya kay kami pong pari, pamaglan niyo. Meto niya po ka rin very personal sacrament gagawan mi. Itang agyang mo kapamilya mo na talagang aliwayanin. Kaya shout out tayo yapong Winnie. Sini ka siya yapong Winnie, pamaglan niya. Yes, ila po talaga dudurutan po yung mabilog ng parokya. Susuyura nung andingega na ganang masakit. At nung nagkamali, ingawas na kanini Day of Mercy. Uling makasalali nga ninikim pakaluluna ni nga pong Ginoo. Every first Friday ng gagawan. Nung yak po magkamali. Kaya po, shout out kaya maya pa oras. Kasi po mga banggit niya po itang kikyak. Siyempre, katang pong pari kasi we are always the image of strength, power, encouragement, pero ito po ba misan, kikyak tamo naman. Balak mo kikyak ka kanita kasi anya magumiliya mong dong, sabi na, we are the best clergy. Balak ko kanta kami ang pakyak. O ring best clergy ka kano. Wapin. Actually po, karening ordinasyon na inatiran tamo, o itay metong karing dimdam tamo kang bishop na itamong kening Pampanga, we are the best clergy. Natuto naman, po, panamdaman tamo, and we are proud na itamong pari kening Pampanga, kiklaim tamo that we are the best clergy. O itamo nga kaya beda kayo king pangapari, talagang para ka na ako, best clergy in Pampanga clergy. At maging best clergy tamo mo. Yako mo kinlawe ako balamo mo, we are part of this presbyterium Nyapin itamo mismo, we become balamo, we're proud of it, uling itamo, we belong to this presbyterium. Alay pa, may liwayan mo, who is the best mother? Your mother. My mother, your mother. Itamo, we're the best presbyterium kasi it's ours. Kailangan we have to own it. Na ikakatamo yan pakamalan tayo, luguran tayo, pagmasabalan tayo ng clergy ngayon, pangpari tamo ngayon. At panikwanan tang mikakalugod talaga, baka dito. We will try to be the best that we can for us to become really the best clergy. Not, naman itang makipag-compete karing aliwang clergy, pero wala mo pagkapilitan tamo kasi that we become the best clergy in our own right. Wala makantay ka na ako. Opo. Lalo na po yako po, mas lalo ko pong pinandaman that we are the best clergy. Anya pong mataya pong aris. Po, kay ba't akit ko talaga, balik-balik la rin pari, matuwa, anak,
Ang idea ko po niya mo muna, siyempre uling, migdaton ko po kanita balak po tamintano ring matwa, mag-bless la, yapin na ita. Pero hindi po libing na, ikit ko ang po. Kay but they only have good words kaya, at pati kaya katamo. Po. Ito yung talagang, kay but kaya rin na panita, there are some of you, ila mismo, te-text da ko yan mo. Kumusta na ka mo, ada? Sabi ko, tin pala makanyang karempari. Bala ko itang mikitikita mo, yapin na. Itang mipapangusta na pong nagulabagyan. Kaya pansinin niyo po, nakatangkasigla po, tang recollection, retreat, Wala pa updating. badwala kay bigit-ikit. And that's the best time para, po para ka na ako. Itang kakayabi da kayo. Totoo tamo. Kaya katamo kasi talagang agyanin kayo, malaga tamo migikit, niyabi-abi. Pero panamdaman mo yung lugod ng pari king kapatid ng pari. Na agyang tama para parewidad. Pero every time we're together, wala mo talagang panamdaman mo yung metong tamong pamilya. Kaya po tapos makarandam tamo naman bad news ka nga betang pari na itampoy mo muna ng dilimandaman niya. Yes, wow. Adang kasanting itang akit mo itang potang atin kapintasan kay ing metong bibuild up ne pamurin. Na ewari kay katamo potang yan bipalitan tanan naman kanyan ne. Yak pa ako sabihan potang itang predecessor ko kalugurang kaya sige sungati ko sinabi kaya sabihan ko kaya makakarating nga parela. Hindi kayo po kasi mo, katila pong, naman po, at least yung pagkwento tamo mo po, na itang, nanggay po, at ilang siran kaya kami itong pari na. Dabalo, ika mismo, pari ka, aranasan mo naman ita, at manandaman ka para karela. Totoo po ito. Manasakit kami naman po ang ating kayo kung ako kwentong makayang masantim king netong may kapatid pari, uling kapatid king pari. Anti tayong kaya kaming pamikakalugod ang timong mikakapatid. Naman kitang kukusit yan, mila kitang malida, pero panamdaman mo naman itang sakit o tang atilang asasabing masanting ding aliwan tao ka rin kapatid ni. Kasi may nga rin kayong pamilya yan mo. Ne? Kaya po tang halimbawa tinyang medyo kamal yan ng kapatid, makanyan, kay ba't masampulungan lang, tang ma-generalize lang nga da. O dem pari nga ra nakanta, ne po, abe na, nabe no rin ngay ganaga na batiro ko yung obispo kaya abe na. Yapin, po tang ating kang naramdaman ng tikanini, bala mo, sakit ng kalingkingan nga napin, sakit ng buong katawan. O ito, yapin manamdaman ka. Yapin buri mo sana as much as you can, i-defend main pari, pero nang kaya ko ikaisip ko na mo, puta kakaba nang kukuha lagi dredos din na niya. Mamarites lang mo. Anyapin ng kay, palug ko nakit, palwal ko nakit. Pero kayo po mo, at kayo ba tatandaan ni Indredos da ka? Yakoy ng dredos da ko, katakawan siguro. Batanik yan naman. Totoo naman nata. Ala. Ako, personally naman, nung katangatilang asasabing matsura, din tao king kapatid para man sakit ka, totoo mo naman po ng mga tila sasabihan na masanting, anak ang kasaya. Yes, wow, anak ang ka-proud, dito malamo itang sinabi na tungkol kitang pari, na pag maragul daw, malampanam daw mamumuna mo tayo, proud ko, pari ko, at kapatid kayong pari ta. It also goes with the positive things na sasabihin na kay katamo. Kaya ngayon pong imbulan na Augusto, pag masosyan tayo po yung month of the clergy, na po mong, syempre, para ka lang tala po ding kaparian, na po. Lalo na po, mumuna, karen pong makatuwa, na po. Karen kikatang makatong pari, iyak po niya misan, siyempre niya nga nakalakong pari, lagi papapalitang metong matong pari ka na ako. Up to the point, sabi ko, ot pari ngayon, tamad na nga ako po, na. Ot po, masakit ako nga, utos na. Pero, one time po, bigla akong realize, kasi kinumbirada ako po, mag-celebrate na pong 40 years kanita. Kaya sabi ko ako, 5 years ko pa. Kaya ba't yung 40 years? Mas lalo kayo pong sinopan. Kasi ila ka lang ba na pong susuyo. Ita mo, iyak po, bayo-bayo pa mo. Kayo mo may kapila na kayo po. Pareho kaya kanya namang 28 years kami po this year.
20. Medyo tsyo na kaya po kalibot nan. Mo siguro kalibot nan. Medyo papunta na kaya po mo naman kayong pamaging senior yung pangapari. Di mo kasi pari tila pong balang bracket nemo. Ikit kayo itang kopya, kitang consultation tamo, ating infimo sana medianos, kitang pangaloy kay balo, kabat tampowet, po. Apat lang stages. Kay bat, deta pong anak kapari, deta nga tsuking middle, ang paboritang senior, nepo. Ikayo po na kayo At kitang tsyo na kaya kitang katlu. Kitang Katlu middle. ba yung ring senior? Ka rin na kayo At po. tsyo na kaya ka rin. Kaya ba't Paano naman yun na po ita? Medyo mong kasi kanita po ta recollection, di kaming mamadiklod ka rin pari eh. Ngayon, isisiklorad na kero ko. Ano ka din sisiklod? Kilala yo pa, Wait na naman na pag maragul ko. ano kasi niyang ordination? Kilala ko na. Kasi niya pong winyo, kuya pong Steve, sasabihan mo lagi rin pari eh. Kilala niya yan. Kilala ni ta. Nagkay kasi, no pong karalbayo na po. Dakal na largo. Pero panikwa ng tamong balo talaga ng gareta mong may ordain na. Kasi seminarista, medyo by face ko na labalo eh. Kaya nung lumapit yung nakapari ngayon, kayo mo, nan mong message ko rin anak kapari. Siyempre, tsuno ko kitang libutan, dahil nakakaranasan. Kimbiye parokya pa, nan mong i-advise ko rin madalas. Kaya hindi parokya, pinaka-importante mo itong parish priest tamuan, makibagi. Makibagi ka. Nung nanoy biyera, mo namang maging biye mo. Kasi ako mo aranasan ko, limbawa niyang first parish priest ko, Christ Light of the Nations, King Model Community Forum. Alangan ka rin, pati Bisamban, pati rectory, pati kumbento. Talagang tinuklang ko, kasiping ko baleren tao. Kasiping mo baleren tao. Napotang malisangan ka naman. At ikang abaniko, at ikang lalam tanaman, sa resa laren tanaman, karing ka, kita ka lalam makanyan. Metong siguro lagwas na karing anak kapari, yaning medyo sabi na pingamong Steve, macho na kayong kalibot na kami, dakalag agawa mo niyang anak ka, na ningkay potang keng edad mo ngayon, bala mo, agyo mo panggawan, kaya limo na pala. So, samantalahanan mo, kabang anak ka, itang sika na, ng po itang inspirasyon, ng po itang passion, nga itang makakaya at makasanting keng ministry mo, gawan mo na ngan po ta, mo nagawa po tang makidad na ka. Kaya masanting siguro itang, ako I see the wisdom now, o ba't de nga nakapari, miraras la karetang medyo masakit na sitwasyon. Kasi it was during that time na talagang karin mo abulos ngan. Ing kaya kang idealism, ing energy mo, ing inspirasyon mo, ing palina, ning kaya kang pangapari, king pangaordin mo. Karin mo apasyag ngan, karening challenging parishes sa rin. O kaya mo, Ako siguro, advice ko itang paramdam mo ka rin taong atsuka. Itang balang kailangan daw ing pari atsuka bilang pari daw. Nung kailangan daw ing karing masakit, maglanyo, atsuka para maglanyo. Nung kailangan daw ing mikasal, atsuka para ikasal mo lang. Nung kailangan daw ing magpabinyag, atsuka para magmaminyag. Itabang paramdaman na rin tao ating kempari. Ating kaming alapitan kareding sacraments na buriming tanggapan ni Bat King Apong Gino. Para ka na ako, o iting advice ko karing anak-anak kapari, o tanga tsuka kim parokya, make your presence felt. Itang panamdaman da, at siya yung pari mi. Kaya bemi yung pari mi. kaya ne po kasay palitan ne mo. Yes, masahe ang palitan yan. Ang puwita ng kaya mong simple mong bahagi, itang at suka kay parokya, lang balunggawan, kay menugtugad tanaman. Den tao, haya mong manugtug yung tanaman nga ran o tayo na yutos nga rin. Malang rugo, itang itawi tawag yung gawan tang makanyan. Maragula bagay karela, itang po itang being one with them, talang ita sabihan natin nga mong Steve. Nang kay timong clean drive, kaya bera kay clean drive. Tang era kaya kakit ka rin sacraments and sacramentals, pero kitang mismong ordinaryo rang biye at suka. Ya po niya minsan, maglinis ko po, mamalis ko. At hindi tang sakyan.
Kay ba't, no yung pari Kenny, ana. Tong, bok mo nitang abiyasa. Ikaw na pepa mo atanda. Binuot ko naman, syempre. Agyo mo na yung Obvious panamol. yun. Wala ka experience makanta. Awa, Kapag kamali nakatamo na. Diyos ko. Ma'am Namo, yung dadala na biyas. Oo, kaya may saya ko po eh. Pero nung walang abiyas kanta. O, ito po rin nga nakapari. Kaya naman pong kaya mo, kaya pong makatwa. Na ano pong buriyo sabihan karela. Kareng mga to po, ulingi kami po ngayon, medyo may kakaedad na kami naman po. Itabi po nga napi nga pong maitang ngayon mas aintin dyan tala. Uling ganita nga nakanak mo, na kay bala mo, po tang kakakita mo mo yung ugali do, igagawan do, at makanyan lo. Pero po tang papalapit na ka na magkitang edad do, niya pala. Tanga titay, tang, tsaka balo mo rago bayo datis na nining metwalo, dakala naman sakripisyo, obrang gewa. Bayi laro gumiras king panga senyora niya. Kare pong mga tuwa, salamat po king inspirasyon. Babiyayo po kay kami na itapong patsiaka kita kayo. Balo mi, agyumi mo naman pong isundo, inigagawa mi king pangapari mi uling ikayo, ay agyoyo po. I think. Ikaya mo. Ya, ako po siguro saludo ko ka rin nakatuwang pari, kasi balaming milyari tang tenamda kanita. Badang tauli, realize mo lang, pupupulan mo na mo. Itang makanyan, itang panahon na po nga pong makanyan, niya po yung Paris Prismi nga, gewa na ini. Nayakit may community makanyan niya palang ini because of the sacrifice, daretang minunang pari. Ano pong itang the wisdom of the old, yak bilib ko karela, itang pisabyan tamo pin keng recollection, punto de vista. At yung tamo nga itamo, libawa, kay age bracket tamo, ining panlalawe tamo. Pero putang ilang lumawe, putang itang punto de vista, with all the experiences na sigurong lebasat, kay ministry, kay biye, itang may pinagkatandaan nga natin. Aliwala panlalawe, at saka very, very kahit itang they could capture nung nanuman po itang experience, problema, sitwasyon, balurang explain kaya itapin siguro itang the wisdom daring makatwa. Kaya anti mo po na itang potang sabihan ng daladak ng Madugulo Parokya. Tatakot ko po eh. Kasi siyempre, alwala pa mo ding matuwa niya. Potang makipagsalita la, makipagtratos la, how they treat people, how they solve problems. Alwala po na. Yak po agad nakakapulagi yapong Lennon, yung nisakto po dikon ko kanta among, kay ba't masakit niya po. I wanted to help him na mag-drive. Imagine niyo po niya pong body bag Kenny. Kenny po itang daya. Ekbal na, lulwal lang po Kenny. Kay ba't niya pa mo rin po magmaneho. Kaya sabi ko, yamong, teta na kayo po painawa. Kay ba't sabi na, o yung tingwanan ko, ang anak na ako. Kay ba't, ikuha kalingon kaya, sabi na ka na ako, amo nga na, Domingong Bengi, bayo ka matudtod, basa mo na itang ebanghelyo kitang tutuging Domingo. Bahan ka itang paruminggo mo, makapag-reflect na ka, makapagpigunam ka. Bahan kanita po tang magumilya ka, akakuha mo la lubding tao. Kasi oy tingki katang ministriya na kanako. Yakwa kaliwan ta, ang po yapong pax, agami ang mateno po. Yung yapong pax naman po, mabubula dali. Kabudya mo, bram step na yan, tapang disiplinaryan. Pero one time po, sila tana na ako. Anya pong mayor din kumpare, sabi na live every moment, ana. Samantala na mo itang pangapari mo, itang ating kapang energy, live every moment nga na. Kaya alwala po talaga wisdom ding makatuwa na yan. Liwala mo. Anya ka rin pong mga tuwami pong pari, nung nano pa pong bari yung panabiling kay kami, panabilinan nyo na kaya po, kabang kaya, bera ko po, ali po, mamiro ko mo po, appreciate ni po, nano man po yung tuturuyo kay kami, balo mi po, makakayap kay kami bilang kapatadyo pong pari. Ala kayo po nga mana ka rin pare, detang wala. puta sesi kayo, ala minyese kayo mo. Binyeseng. Timo, yako po, anyang seminarista ko, malam sese na mga po nga diyan Paul eh. Ala naman noneng itapin, itang may impake ka mong bilang pari, itang akayabe mo niyang bayo kang pare.
Tibaya ko yamong Pax lansang halos itapin itang ganaganang kain na ugali ang pong disiplina medyo karing kumibagsak kay oras sa buhay pero itang halos ganagana itang birtud na as much as you can yung buri mong akwa Transparency niya mo. transparency wow. But love for vocation. Yes ampuing for the sick dahil Wow. masakit Ay, masakit na yapong Pax. Ikayo mo. Ni minuna mo nga kaya be pari. Ako mo muna ko nga kaya Ben Pari, Father Len Flores, yung Ben Father Len. Kalupan din sinabi na nga pong man. At maragol na impact. Dito mo muna tang akayabi. Ako man, uling anak-anak kong pari kanto, talagang ditang paralan, no, values, no, ilan mo naman medyo mitatanam ka na ako. Itang pangaras. Lalo na itang karen tao, itang ikamamili. Actually, kaya ako naman ikwaita. Itang alakang pipilinan. Makwaltaya, kaluluya, basta pwede ka, pwede ka. Kaluluya, makwaltaya, basta eka pwede, eka pwede. Kaya ito may itong kikwa kang apple din. Karibus Nabio, that makes us the best clergy. Pero siyempre, maliban po rin clergy, siyempre, this is also the time para pasalamatan tala ng po ng kakatamong kaluguran na obispo. Po. They are also the best bishops. Po. uwa naman Kata kong bisidwa mo. wala ako naman Ali, si reaction mo tang wa mo. Alam mo tingnan dito kahugot. Ala. Actually, kaya katamo, ken time tamo, makadwata ng obispo ka dyan. Makadwata. Aposeto, ang po apondong. I agree with you. Maswelo tamo mo naman karining naging obispo tamo. Aposeto, for balo tamo nga. No makalani kagana ka, kalugod kaya katamo. Mila maging obispo. Iapondong, uling amestro tayo seminaryo, talagang ngening, agyang obispo tani, talagang panamdaman mo pa mo rin itang malamon niyang panahon na formator tayo. Brads, nga na muna. Oo, itang mga niyan, tambala mo, ka-level niya mo, uling kanita mo muna nga kaya. Niya, maswelo kayo po ka rin obispo, dakal po salamat king pamamastolyo mo naman po kay kami. Pero yamong balang tahimik balang mo. Ala kang mensahe ka rin obispo. Ala kang... atin Oh, kapos ito pa. Tapos etro, dakal salamat kay tiwala. At basta ako yung tiwala, yung maragul ka rin obispo. Kasi ordinana kawari no, yung nakapagkatiwalan. Yapos eto po na ngayon yapon dong karening assignment sa Bibyen ang poret ang pagkatiwala ng ministry kaya ka. Imburi ng sabihan at yung tiwala kay obispo. Ano kayo mong pamarandaman me, banta di na nakamas nating assignment. Sana. Kiri siya, Paul. Sana. Noon ka maribisa. Makisabi na yung mayap. Bibiro po. Pero itapin po, itang botang nga tsuka kasi kayang parokya mo, you realize Ning karaguling obligasyon mo, ning karaguling responsibilidad mo. Pero balo mo ini, kayang obispo ini Pero penwala na keka, ikang ening lilingon, na nung wala yung tiwala, ala ka rin. Kumbaga, yapin maragul kong pasalamatan itang apundong, kayang tiwala pagkalog na. Iya po seto, yung sinabi ka na ako, yung anak-anak kong pari. 1 year ko pa ang pari at Choco Cathedral. Kay kalingwan na among, basta maging mapaminto ka. May pala ka. Kaya ba't na yung sinabi ka ako ito, dila na ako seminaryo. Anya, makanya ko pumira seminaryo. Kasasabi na po ka na akong maminto ko. Anya, may minto ko po. Pero totoo ito sinabi ng aposeto. At mapaminto ta ka rin obispo. May pala tamo. Iya ko po one time, siyempre po tapong anak ang pari, dakal ka pa babalo na mo. Nengkay, itang buri mong gawan mo. Agyang, basta buri mo, lalo po ako, very, kaya ko po, energetic ko pa. There was one time in eskwela, ba't ko po kasi king school ministry mo. Ating netong teacher, basta may ka problema siyempre, you have to honor itang decision kaya ang principal na po. Mila ko po. Kaya ba't dinimanda na So tinakot ko po. Dinimanda na po yung eskwela. Tinakot ko po. Pero yung lawing kaya po yung papel, yung makadimanda po, iyapo seto. Ang po yung archdiocese. Kanita akong making aware na talagang we just represent the bishop. Kaya mag-umpisa po kanta, maging lagi ko pong isipan o ating ko gagawan, pakibalak kayo ng obispo. Po.
Kaya manyad ko naman masanting assignment, kaya masanting istorya. No kawari bisa. Ikaw mo nakabisa. Ay, Ali! Mang makayan. No kan kami po bisa. Si Opia po magpalakas na ko Oo, kana. si Opia po. Opo. Apo. Kana ko po makasalaling kapalaran da po rin. Nga po baga nakapaya kay makaisisiran ngayon. Kaya supportive tamo po kayan, eh? Supportive tamo. At siya, niya mig-viral niya po kasi inisip ko po, pogi, Niya po. Kaya ba't nung kasiping niya pa po at niya po kabanglong ya mo. May skandalo ko pinyang magmisa kami lubaw. At tatandaan mo ito mo? O di biya ding malana, niya mo? Ba't biya ding stola? Sabi ko, mo bispo yun niya ako. Kaga nakadar nga biya na. Kaya ba't ang pangalo, bala nang dadala na? Pabanglo? Ni-spray na naman kanya ni Among. Ay, Among ako. Wala po pala. Nasa Reno kayo. Wapi Yung po. taga-kay. Namumumala kaya rin, tatala naman kanya, no? Kukus-kus lang. Anya po po yung paring mataba, lagi na po lalapit ka na ako, kakawani, uli na po niyan. Malara pa tutuwi ka, nakalaram. Mo, kayo po. By familiar sin COP, ne po. Sa COP po kasi eh. Any experience ka nga po sa ito, nayawa kalingwan? Puseto. Muna na ka. Ako ita pangaras cooking Obedience. seminaryo na talagang minulat na kanako. Yung maminto ka. Which up to now talagang gagawang ko, panikwanan ko nung nanumaning ibiyada ka ako, yung pamintuan ko. Meto naman talaga ka rin, penga ko tamo ito. Kanya may ordinan tamo. Yung maminto tamo ka rin, ubispo tamo. Iya ko nga po sa ito, itang patseba na minandaman ka, puntala na ka na. Ang po po itang, hanggang nga nangyari mo, timo mo tayong parokya mo, pagdala na kang biskwit, kiba tating simple note, ating note, ito yung kakaliwang kaya. Nyagang may masyal ka mo dati kay opisina na, malyari nga nakapay naman hanggang juice yang malati. Kay ba't po tang muli ka nung nanungadaklot na karetang regalo na pauli na kaya po. Po niya nga tsukay mo, at tsuku porak, hindi may magumpisa pa kanta. At yung katedral ng Tayamong, ay lana ka katedral na yun. Ala na. Itang ref yung Maragulking Katedral. Utang bayo ka mako mo, nga na, lumawi kang ahulab mo ken, nga na, mangwakarugo ka nito. Lako, may kilalaman ni rep mo? Hindi, sabi ng abseto, magdala ako. Dadala ng ampu. Nga, pumipa kanya no yan. Ito yung mukalingwa kang abseto ito. Mga lating bagay, pero the thought really counts. Anya nga tsok po malusak mo. Kasi po yung malusak ngayon, kasalukuyan po makababadya po danong. Makalbog na po yung pisamban. Anya time ko po ka rin, pagawa mi po yung pisamban, yung flooring, patambak miya. Siyempre, uli nga nakumparin eh. Huwag kayong bispo din anak kene ako. Pero sana ako ata ako. Misan pumunta yung malusak. Makakaya po, makabangka. Kaya babali po ng kiyo, otmin tayo po. Binyan po itang bankbook na. Nung nanong kailangan mo, pagawa mo, ana. Ay, ekwa kalimanta mo. Kaya rin Anita, laging manyad pera. Gisat may Ginisat mo bako. Uling siguro, siyempre, responsibility po ito, no? Misan ko mo kinakwa. Nyamig kulang mo itang pang tiles. Pero, at misan mo po ito. Pero binyan po itang bankbook na. Binyan po. Kaya ekwa kalimanta. Po. Kangapon dong naman, yung masanting po kaya, bala mo, itapin, barad sing house na kaya. Wow, bala barkada yan. Puta kay, busita na ka. Totoo ito. Tsaka akakwentuhan may. Ibig siya to. Itang patsi kaya may nang kay atin pagkakataon lalalam din yung kwentuhan nyo, maging personal yung kwentuhan nyo. O ito naman yung appreciate ko kang bishop ng potang kwentuhan may itapin na di na time talagang makipagkwentuya kay ka. Ang pong his love for the poor talaga. Itang atin niyang stock, atin niyang makanyan, magandang kutang lalang kailangan din. Kasi puking parish, ating kaming adopted families, baling parokya, tabayanan, lang nanumang pa mangailangan da. Timo, nun din, sinabi na naman, ating ang kailangan, manyag kang abiyas, padinanong abiyas, padinanong groceries. Ang yang nano pa ito, malyari ka lumapit kayo. Tsaka po, hindi may stipend, sabihan ng kaya ka, Biyaya ka rin kalulu. idagdag may kitang programa mo yan. Ana. Anya pala takal ka abiyas ni.
Yung parokya. Panyab yan. Ano po karakalobyos? Aliyapin po reta-retang tapin pagayuda karing adopted families. Lalo na po rin makalbog kasalukuyan, talagang antabayanan doon. Kanya ka rin pong obispo mi, salamat mo naman po kayo. Kaya halimbawang papakit po kami. Talagang At masating kay niya po, inspirasyon. masating taga-assignment. Wow, wow. Nandun niya pa mag-appreciate yung obispo yan. Final lang po, among COP na pong Buris sabihin, kasi po ding Manal Beta mo, din parokyanos tamo, at baludan na nung nungan tamiras. Po baluda, po pasinanta, baludan nung nungan Wapit. tamo. Balura pa kaya katamo eh. Nano pong Buris sabihin, COP? Yung COP po rin nasabihan Committee on Personnel. Kami po rin may piling pari na pinili na rin kapatada pari mo naman po para mantabi kang Archbishop king pamag-assign nung ka rin niya yung bawat pari. So kami po kanini bala mo mag-suggest kami mo po kang Archbishop nung ka rin niya po masanting ikabiting bawat pari nung ka rin niyang parokya na imbasihan mi po ka rin ilapid din gagawan tamong parish consultation, priest consultation, bigger foreign consultation. So, dakal kayo po kukonsider, lalawin, pag-aralan, bayo miya isa-jesi meto nga pari, king meto nga parokya. Bala mo consultative body. Consultative body. Yeah. Pero yung final decision, at so po kikikatang arsobispo. Ngayon kita sabihan ng apot tokot balo na rin tao, Marites Lamo po reto. Kaya po, hala pa pong final, ikabingan po, ako ang COP ko, alaki nga pa pong balo, nung nukarike nga po parokya, midala po kanini. Baka lima na akong parokya mo. Lima na lang. Wow. Nunukar na ako ang dadan. Ila yata COP, aliway kayo eh. Karela, may kalima na ka parokya. Yeah. Anya, Sa akin, tata mong video yun po, ating mo naman comment, itang sana kayo po yung Paris Pesme, sana kaya kami kayo pumasay, nada. Actually, reta mag-comment reta, bayaran nila. Sinabi mi, ating ang lumala video, mag-comment ko masantingan. Malaki may Parokyanos nila gastos. naman dito. Ah, Po supporters. banda po talagang mag-manifest no kung kayo dress. Pero ako po ay tidya ko reta taong sasabing sana yapong may ang tutukimin Paris Priest. Ay, agyang ako po ng parishioners ko po, adwang ko po sana yung maging pari ni yapong may. Kaya po makalaban. COP ya po eh. Ang po yapon tok. Ay, yapon tok po yan. Ali, iya. Kapilang Bali pamo. na po na kung Paris Priest yan. Kapilang pamo po, iba't ko po king parokyano. Ay, among may. No ko yung parokya ko mo, may mga King kayong balo. Del Carmen. Balak sa Nuestra may Senora balo. Del Carmen. Dati kung pumunta kay parokya ng ita, pero ngayon ay kasanting na, kalinis na, kayos na, tsaka rin tao, mabielo, dahil mag-serve, no? Imagine mo, ordinaryang Saturday, burita mag-insensulo, dahil kayang nights, maya pa oras, kering Anya nga balo da kung datang kayo, burita maging sensula, burita kumpleto yung misa, walang sikat ya po mo. Kakarin ko may misa, karta-karala. May pilgrimage kami. At saka niya pumintala mo, nagkipong kasayang-kasaya. No, pong karakal. Yeah, talaga mo. Like it came Mga 500. ita po yung metong karing masanting ng karaktera mo. O ating kayo pong magnet. Yes, very charismatic ya po yan mo, Steve. Yung charisma na... Meto nga sekreto ken, itapintang, kunyari, kikyak ka, makalunos kay tsura. Pat siya kalunusan na nakarenta, utokyan na ako. Anya, nung ako ka kumiyak na ka naman, effective. Ay, mas manyaman yung Maylin eh. Kaysa Mas yung masasat yung Maylin. O yan. Sa bagay, totoo po naman po ita, nung ako po maging magnet ko itambala mo, itang antita, yapong may, punta namang masaya yung manatak kay katang. Ito kayang karisma naman. Yeah, pong na. So, luwa-luwa, tamo po. Akit mo mo na, kanya-kanya. iya po the crying priest, the joyful priest, ako yung lagi maksimango tapari. Luwa-luwa kami po. Pero pari tamongan, pari tamongan. Kaya sana po ka rin kikatamanal, lalo ka rin King Archdiocese, sana luguran tala po din pari tamo nung ninuman po ila. Ne po? Dapat sabihin niyo po yan, COP. Opo. At yan ka rin tao po, at sa mag-consultation kami. Ako, lagi ko sasabihan, basta maging malugod ko ang pari, kayo maging makapari. Agyan, ninong pari, luguran tayo.
Ingmiyasayin kay katam. Ay, kamong. Ita po, nga manwanapin nga mong Steve Aliway pari no na mabilog ka kaparian yasanang kaya katamong pakamalan, lalo na kareng parokya, ampo kareng sinuyo na, minuna kaya katame, binyag kaya katamig, first communion kaya katame, ngasal kaya katam, hanggang na kareng maging aputa mo pa. Huling yan po, kaya tuloy-tuloy kaya katamo pong kasuywanan ng Santa Iglesia, king mabilog a balayan ng Diyos niya, pakamalan tala po ing kaparian ning kapampangan. Any last words po, among? Aliwa pa ita? Yeah. Ito po, Wapen, dakala, pasibay po, dakala salamat ka nga po to, kining pamikatagod para akayabe na kami, kining kay kayong programa. Masaya kayo po pasibay magbalik ng paring mataba, at salamat ikaw puro gusasawa kay kami, at kami po na kayo man po sumawa. Po, kareta pong may viral kong videos, kareta pong may kapanalbe, o ita po, balo yun po yung istorya, no? The first video, talagang niyadala ako po kitang milyaring ordinasyon. Itang second video, ako po bisan lumawi. Eko po matutut kanta niya po, eko mo po bisan lumawi. O nang makulit siya mo po talaga yung paring mataba niya, nag-viral kayo po niya. Kaya kayo nga po nakala salamat, kaya kayo nga po lulugod kay kaming pari, nakala salamat, pangadiyo kami po, nung makananong ikayo man po, paratid ako pong pangadi. Ako na tayo. Kaya pong masabal at pakamalyo kaya kaming pari, maragul mi pong maragula kapasalamatan ng babalik kaya kayo kapamilatan ng kasuywan at pagkapilitan mo po hanggang abot na ning agyumi, suywan da kayo, king kasuywan na pigkalub na ning apong ginu, at sana, diyang makanano mo, kaya kaming pari, ayan inagye, ing apong ginu. Itamu po yung panalangin mi para kaya kayo. Salamat po. Nanya kaya itsura nga pong gino niya, mo? Wapin. Ano? Nanya itsura nga pong gino. Kaya Matabay. makakalingon ko po. Bali, yung pong krusada, di po mindo, kasalukuyan po, at sula po king Vicariate na po ni St. John the Beloved. Anya po milabas sa Domingo, at sula po king San Ildefonso, Balitokan, kang Father Good Vibes. Ngayon po Domingo ngiti, at sula po kang Father TikTok, kim pong Tinabang, Santo Rosario. Lawin niyo po, wala po din pari. Ating pong Crying Priest, ating pong Joyful Priest. Pero importante dili po, dahil nga po may yaos na, inaos tungat po ni nga pong Ginoo, ban pakikwanan mi pong sumuyo kay kayo, agyang na imisan panandaman mi pong, kami po karapat dapat. Amen. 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 Kilagyo na po ni Kata sa Bispo, Yapon Dong, Labarias, ing Kakatampo Radio Station 91.9 Bright FM, at ing Carmelite Media in Nuestra Señora del Carmen. Bibiyay po kayo ing magrasyang bengi, at pasibayo na kalada kasalamat, kaning Kakatampong virus priest. Maya pa bengi po kaya kayo man. Maya Kaya pabengi po. Our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. Braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide.
our song. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese, our family, bind us all.